Alas 6:11 ang oras po natin. Samantala, Idol, tumanggap po ng kabuang 2.4 million pesos livelihood assistance ang 60 individual sa Infanta Pangasinan bilang bahagi po ng special project sa ilalim po ng graduation approach ng Department of Labor and Employment Regional Office 1. May kabuang pondong 2,494,898 ang inilaan para sa programa na naglalayong itaguyod ang tuloy-tuloy at napapanatiling pagkakakitaan ng mga benepisyaryo mula sa iba't ibang sektora. Kabilang sa mga ipinagkaloob na proyekto ang food production at processing gaya ng bread and pastry production, baking starter kits, pagpapalakas ng operasyon ng karinderya, fish processing tulad ng smoke at boneless bangus at nego cart o yung street food project. Mayroon ding suportang inilaan para sa agricultural at livestock adventures tulad ng farm inputs, backyard swine production at goat racing. Tinulungan din ang mga benepisyaryo sa skilled trades at technical services gaya ng welding, ironworks at equipment upgrading para sa patotoy production at pati na rin sa micro-enterprises at community-based services tulad ng home service, hair salon, sewing and repair at souvenir making at talipapa enterprise project. Ayon sa DOLE, layunin ng programa na mapalakas pa ang kita ng bawat pamilya at na masuportahan ang mga micro-entrepreneurship at maisulong ang pangmatagalan at matatag na pangkabuhayan sa pamamagitan ng patuloy na pakikipagtulungan sa lokal na pamahalaan at mga katuwang na ahensya. IFM News. IFM News. IFM News.